Bayan, iniimbestigahan na ng pulisya ang kaso ng pagdukot sa isang lalaki sa Taal, Batangas na nahagip pa ng CCTV camera. Kinabukasan, natagpuan ang bangkay ng biktima sa Sariaya, Quezon. May ulat si Ryan Lisigues. Sakun-sakuha ng CCTV ang pagdukot sa isang lalaki sa isang gas station sa bypass road sa Taal, Batangas. Sa kuha ng CCTV na ito, makikita ang pagdating ng isang gray na SUV at isa pang sasakyan. Sunod na nakuna ng CCTV ang pagpupumiglas ng lalaking kinilalang si Eugene Del Rosario na sa pilitang isinasakay sa sasakyan ang biktima. Nakahingi pa ng saklolo habang kinakaladkad papasok sa sasakyan na walang mga plaka. Ang isang suspect kinuha pa ang mga tsinelas ng biktima na naiwan habang nagpupumiglas ito. Ang sasakyang ito na nagpapagas lang sana, agad na paharurot nang marinig ang sigaw ng biktima habang napatakbo naman ang mga nagbabantay na gasoline boy. Ikinagulat naman ng kaanak ng biktima ang insidente. Mabait naman po, Diyos ko po, wala kayong masasabi. Sobrang bait. Sobrang bait, makalihong makasama. Oo, dito yung mga halos mga lahat kaibigan na niya, kahit kailan lang siya dito. Isang araw matapos sa dukutin, nakita ang bangkay nito sa Sariaya, Quezon. Nakatali ang dalawang kamay nito at nakabalot pa ng packaging tape ang buong ulo. May tama, tsaka sa dito. Tsaka nga po may ano ang ulo, may sugat. Siguro po isa baril. Ayon naman kay Taal Police Chief Major Dante Mahadas, posibleng miyembro ng Bukas Kotse Gang si Del Rosario. Lumalabas sa poon ng investigasyon ng Taal PNP na dati na palang naaresto si Del Rosario noong 2020 dahil sa robbery at basag kotse modus operandi. Hanggang ngayon po ay patuloy po nagpapalo ating kapulisan sa posibilidad na identification ng mga tao. Malaman kung ito ay kagrupo niya o ibang grupo ng aktibidades na yun. Mula Maynila ay dito sa bahaging ito ng Taal bumaba ang biktima para bisitahin sana ang kanyang mag-anak na nakatira sa bayan ng San Luis dito sa Batangas. At mula dito sa ating kinatatayuan ay nagtungo pa ang biktima sa counter area ng gasoline station na ito kung saan siya inabutan na ng mga sospek. Ayon sa mga nakasaksi sa insidente, mabilis ang pangyayari. At bagamat nakahingi pa ng saklolo ang biktima, hindi na rin umano siya nagawang tulungan ng mga nakatambay dito sa takot na baka sila ay pagbalingan din ng mga sospek na pawang armado ng matataas na kalibre ng baril. Hustisya ang sigaw ng kaanak ng biktima. Ryan Lisigues, para sa Bayan, Taal.